Alagaan mo ng mabuti ang anak ko, Ezekiel, ha? Gawin mo ang lahat ng makakaya mo upang ibalik ang memorya ng unika iha ko. Umaasa ako sa iyo, iho. Nakatingin lang si Fina sa mga taong nag-uusap sa harapan niya. Kanina pa nalilito ang kanyang isipan, ngunit hindi magawang magtanong dahil hindi maawat sa kakabilin si Franca kay Ezekiel. Base sa sinasabi sa kanya ng magising siya, si Franca ang ina niya habang si Ezekiel naman ang kanyang asawa. Ngunit sa totoo lang, hindi niya alam kung totoo ba dahil nawala ang kanyang memorya. Sabi ng ina ay nabangga raw siya ng sasakyan habang tumatawid sa daan at pansamantalang nawala ang kanyang memorya kaya wala siyang maalala kahit isa. Ngayon, hindi lamang si Franca at Ezekiel ang naroon dahil naroon din ang pamilya ng kanyang asawang si Ezekiel. Naroon ang ina at ama nito kasama ang nakababatang kapatid nitong babae. Nakatingin lang ang mga ito sa kanya. Binabantayan bawat galaw niya. Samantalang sa side niya ay naroon ang ina dahil wala na siyang ama at nag-iisa lang siyang anak. You can always count on me, tita. I assure you that once we go back here, Filipina already has her memories again. Sagot ni Ezekiel sa biyanan. Nagpalipat-lipat sa dalawang tingin ni Fina. Ngayon ang araw ng alis nila para tumungo sa Isla de Fuego kung nasaan ang resort house ng asawa niyang si Ezekiel. Sa loob ng ilang buwan ay roon muna sila maninirahan para mailayo siya sa toxic environment sa Manila. At nagbabakasakali na rin ang ina na baka roon na nga bumalik ang kanyang alaala. Dahil ayon dito, sa isla raw sila nagkakilala ng kanyang asawang si Ezekiel. Okay rin iyon para kay Fina. Gusto niya ring bumalik ang alaala dahil pakiramdam niya ay umaakto lamang siyang walang kaalam-alam sa mga bagay sa paligid at umaasa lang sa mga kwento sa kanya ng kanyang ina. Tulad na lamang sa pagturing kay Ezekiel na asawa, kahit wala naman siyang maalala sa lalaki, kahit anong ungkat niya sa isipan niya. Nauuwi lamang iyon sa pagkirot ng ulo niya, kaya gusto na rin niyang bumalik agad ang kanyang mga alaala, para hindi na siya mahirapan manghula sa buhay na meron siya noon. Tatawag ako palagi sa inyo. Papadalhan ko rin kayo kung mangangailangan kayo ron. If ever you need my advice, nandito lang ako, iho. Wika na naman ng ina niya. You don't have to do that, balae. Kayang-kaya na ng anak ko ang lahat ng kakailanganin ni Fina sa isla. He worked hard for their future, kaya alam kong milyon-milyon ang itinatago ng anak ko para sa kanila. You don't need to worry about them. Wika naman ni Catalina, ang ina ni Ezekiel. I know that naman, balae, but as a mother, hindi ko rin maiiwasang mag-alala sa unika iha ko. She's my only treasure. As much as ayaw ko siyang malayo sa tabi ko, pero kailangan niya para sa ikabubuti niya. Kaya ang tanging magagawa ko, magbigay ng suporta mentally at financially sa kanila kahit malayo ako. You know naman, di ba? Sagot ni Franca. I know that, balae. Kaya sana bumalik na ang alaala ni Fina at nang bumalik na sa dati ang lahat. I miss baking with her, so I can't wait for the day that she'll recover her memories once again. Ani Catalina pagkatapos ay lumapit kay Fina at inabot ang kanyang mga kamay. Nakatingin lang si Fina sa biyanan niya. Kamukha nito ang asawa niyang si Ezekiel. Aside from his dark set of eyes, dahil sa papa nito iyon nakuha. Please come back strong and healthy, okay? We'll be missing you here, but we'll always support you. Do whatever you want in Isla Fuego, okay? Always remember that you'll always be my best daughter-in-law. Anito at niyakap siya ng mahigpit. Hindi alam ni Fina ang gagawin niya,
Kaya para huwag ma-offend ang ginang, ay gumanti rin siya ng yakap dito. Maraming salamat po. Usal niya. Pagkatapos ay bumitaw na ang biyenan niya. Ang ina naman niya ang hinarap nito at ngumiti siya rito. Maluha-luha na si Franca habang pinagmamasdan ng anak. I'm going to miss you, my princess. I love you so much. I love you too, Mama. Sagot niya. Nagpaalam din sa kanya ang biyenan niyang lalaki na si Ronaldo at ang sister-in-law niyang si Stacy. Ilan pang kasambahay ang nagpaalam din kasama ang nag-alaga sa kanya mula bata hanggang sa umalis na sina Ezekiel, lula ng helicopter nito patungo sa isla ng Puego. Habang nasa biyahe, tahimik lang ang asawa niya sa tabi at mukhang malalim ang iniisip. Kanina pa nakakaramdam ng pagkauhaw si Fina, ngunit hindi niya maabot ang bag sa likuran. Nahihiya rin siyang magsabi rito dahil mukha itong seryoso. Her husband looks like a personification of an ice. Sobrang cold ng aura nito at intimidating ang dating. Pinaglihi ata ito sa sama ng loob dahil hindi man lang itong ngumingiti. Mula nang magising siya kalahating buwan na ang nakakalipas, ni hindi man lang niya ito nakitang nakangiti. Mailap din ito sa kanya, kaya nagtataka siya kung bakit pinakasalan ng dating siya, ang lalaking ito. Tumikim si Fina dahil namamalat na ang kanyang lalamunan. Nauuhaw na talaga siya. You keep stretching your throat. Do you need anything? Anito. Nagulat siya nang magsalita si Ezekiel, kaya naman nanlamig ang daliri ng babae. Tumingin siya rito at peking ngumiti. Samantalang ang asawa ay nakaangat ang kilay sa kanya. What do you need, Fina? Tanong muli nito. Kinagat niya ang dila at humigop ng malalim. Nauuhaw kasi ako, kaso hindi ko maabot yung bag sa likuran. Pwede mo bang kunin para sa akin? Please? Halos pahapyaw niyang wika. She is really intimidated by him. Hindi sumagot si Ezekiel. Ang akala ni Fina ay iignorahin siya nito, ngunit nagulat siya nang inabot naman agad ng lalaki ang itim na bag sa likuran nang walang hirap at kinuha ang tubig tsaka inabot sa kanya. Here, drink this. 2 oras pa bago tayo makarating sa isla. You can sleep if you want to. Anito. Tamang tumango si Fina at tinanggap ang bottled water. Nababalisa siyang makipag-usap dito. Ito pa lang ang unang beses na nagkausap sila simula nang magising siya. Gigisingin na lang kita. Dagdag nito. Sige, maraming salamat. Mabuti rin talaga at nakatulog agad si Fina sa biyaheng yun. At least, hindi niya kakailanganing manliit sa presensya ng lalaki. Nang magising siya ay pababa na ang helicopter sa helipad ng malapad na property ng asawa sa Isla Puego. Nilingon siya ni Ezekiel nang mapansing gising na siya bago binuksan ang pintuan. Halos matumba na ang mga tanim na bulaklak sa lakas ng hangin dulot ng helicopter. Nagsayawan agad ang buhok niya nang bumaba kasama ang asawa niya. Matapos ibaba ang mga gamit nila, umalis din naman agad ang helicopter at naiwan ang dalawa sa lugar na yun. Dahil awkward siya, pinili na lang ni Fina na abalahin ang sarili sa dagat sa harapan. Naghahalo na ang kulay asul at rosa sa kalangitan dahil sa pababang araw. Hindi mapigilang mamangha ni Fina sa tanawin. Plus the crystal clear water is very tempting. You can swim there tomorrow, but not today. Magagabi na. Napansin siguro ni Ezekiel ang pagkamangha niya kaya naiusal niya iyon. Sinikop ni Fina ang buhok at lumingon sa lalaki. Talaga? Pwede akong maligo sa dalampasigan bukas? Aniya na hindi naiitago ang excitement. Yes, you can.
Sagot naman ito. Sige, I'm excited. Lalangoy talaga ako bukas. Mauna na akong pumasok Paalam niya nang may ngiti sa kanyang mga labi. Medyo nakakalimutan na niya ang lamig ng pakikitungo nito sa kanya. Hahakbang na sana siya nang tawagin siya ng asawa, kaya lumingon siyang muli rito. Fina! Ano yon? Tell me, what time are you going to swim tomorrow? Babantayan kita. Anito. Hindi na kailangan. Marunong naman siguro akong lumangoy kahit nakalimutan ko ang alaala ko. Tipid na ngumiti si Fina rito. Lumambot naman ang ekspresyon ni Ezekiel. You don't know how to swim. Umawang ang labi ni Fina. Ha? Akala ko kasi marunong ako. Litong usal naman niya. You don't. You even hate swimming dahil mabilis kang mapagod. So you never learned how to do it. You hate oceans back then. Wika ni Ezekiel. Ganun ba? Mangongolekta na lang siguro ako ng seashells bukas. Usal niya, ngunit bumagsak na ang kanyang balikat. Nawala tuloy ang excitement niya at napalitan ng lungkot. Ezekiel's eyes deepened at her. Sinuri nito ang reaksyon ni Fina at gumalaw agad ang panga dahil halatang nalungkot talaga ang babae na hindi siya marunong lumangoy. But if you want, I can teach you. I kind of know how to swim. Anito. You know how to swim? Nabuhay muli ang loob niya. Yes. Naalala ko nga pala. Triathlon athlete ka nga pala, sabi ni Mommy. Nakwento niya kasi sa akin. Pinagmasdan siya ni Ezekiel. Malalim ang paninitig nito sa kanya, kaya naman nag-iwas ng tingin si Fina at nauna nang pumasok sa rest house. Malaki ito at dalawa ang palapag. Hindi man kasing laki ng bahay nila sa Manila. Mas malaki na iyon para sa isang average na rest house. Iniakyat ni Ezekiel ang mga damit nila sa itaas. Iwan sa terasa si Fina dahil nagagandahan talaga siya sa dagat. Let's eat now. Pinuntahan na lang siya ni Ezekiel nang matapos na itong magluto para sa hapunan nila. Magkaharap sila sa hapag habang kumakain. Tahimik lang at walang umiimik. Ang mga kubyertos lamang ang kanilang naririnig at kapag matahimik ay kung ano-ano na lang ang pumapasok sa isipan ng tao. Napatikim si Fina. Nai-intimidate na naman siya sa lalaki. Kakausapin na lang niya ito para mawili siya. Naisip niya na baka sa ganoong paraan ay mawala ang kaba niya sa asawa. What? Tanong ni Ezekiel. Nang nakakaalala pa ako. Ano bang tawag ko sa'yo? Pwede ko bang malaman? Mahinang usal niya. Bahagya pang napapikit ang isa niyang mata. Uminom ng tubig si Ezekiel at tiningnan siya. You call me Kiel. Ikaw lang ang tumatawag nun sa akin. Kiel pala? Hindi Zeki? Kuryosong tanong ni Fina. You hate to call me that since everyone calls me Zeki. Wika ni Kiel. Tumango siya. Ganun pala. Ang silosa ko palang klase ng asawa nun. 3 taon na tayong kasal, hindi ba? Our anniversary is August 20? Sa loob ba ng 3 taon na yun? Naging maganda ba ang pagsasama natin? Mabuti ba akong asawa, Kiel? Abitin sa ere ang dapat ay pagsubo ni Kiel. Kumunot naman ang noo ni Fina. Hindi pa ako naging mabuting asawa sa'yo? Ngumuso siya. Gumalaw ang panga ni Kiel sa tanong niya. Yumuko si Fina at pinagmasdan ang plato niya. Ramdam tuloy niya. May natanong siyang hindi dapat na itanong. Pasensya na.
Hingi niya ng paumanhin kay Kiel. Tumayo siya at niligpit ang mga pinggan. You were a good wife to me, Filipina. Matapos ang ilang minutong pananahimik ay nagsalita si Kiel. Ngumiti ito at tumango naman si Fina. Kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam niya. Ngunit meron pa ring parte sa kanya na mabigat. Hindi niya masabi kung bakit. Pakiramdam niya ay may mali roon. If I was a good wife back then, I hope that 3 years was full of happy memories with me. Is it, Kiel? Napako sa kanya ang tingin ng lalaki. Hindi ito makapagsalita. Marahang natawa si Fina at inabot na rin ang pinggan nito. Based sa reaction mo, naging masaya rin naman siguro ang mga alaala ko. Kaya kailangan ko na talagang mabawi yun. Aniya at inilagay sa lababo ang pinggan. Natapos ang gabing iyon, natahimik si Kiel. Tila nasa malalim na pag-iisip na naman ito, kaya nauna nang umakyat ng kwarto nila si Fina. Kinaumagahan, nagising siyang mag-isa at naabutang nagluluto ng umagahan ng asawa. Good morning, bati niya sa asawa. Kagabi, she decided to act as a real wife to him even though she felt something off about him. May kaba pa rin ngunit pipilitin iyong mawala ni Fina. Lumingon si Kiel sa kanya at pinasadahan ng suot niyang black spaghetti top at denim shorts. Are you getting to the beach now? Anito. Oo, mukhang nagluluto ka pa eh. Mauna na lang ako. Mangongolekta ako ng seashells. Ani naman niya. All right then. Susunod na lang ako sa'yo. No swimming. You got it? Sige. Labag talaga sa loob niya ang sinagot. Susubukan niyang huwag magpadala sa pang-aakit ng tubig sa dagat mamaya. Bumaba ng stone stairs pababa ng dalampasigan si Fina. Suot niya sa leeg niya ang DSLR niyang regalo pa raw sa kanya ng ina niya. Bala kasi niyang kumuha ng litrato. Ang ganda! Pagak niyang sigaw at tinakbo ang white sand sa dalampasigan. Parang sa Boracay iyon sa puti. Sakto pang may dumaan na grupo ng mga ibon sa kalangitan, kaya kumaway siya. Magandang umaga sa inyo! Kalmado ang mga alon at sobrang linaw ng tubig. Wala ring basura kaya naaakit talaga si Fina na tumagpisaw. Matapos kumuha ng maraming litrato, ay ibinaba niya ang DSLR at inilapag sa flip-top slippers niya. Paa siyang lumusong sa baybayin na naaabot ang paa niya ng alon. Nangiti agad siya nang maramdaman ng lamig ng tubig sa mga paa. Agad pumasok ang isang ideya sa isipan niya. Hindi naman siguro magagalit si Kiel kung nasa mababaw lang ako. Tsaka hindi naman ako lulusong sa malalim eh. Kaya pwede naman siguro. Usal niya sa sarili. May nakita pa siyang pagong kaya hinaplos niya ang shell nito. Hindi naman siguro delikado kung nasa mababaw lang ako maliligo, kaibigang pagong, hindi ba? Hindi naman delikado yun, tsaka matanda naman na ako eh. Kaya ko na ang sarili ko. Pagkausap niya rito. Gumalaw-galaw pa ang pagong kaya humagikhik si Fina. She took it as her signal kaya mabilis na niyang hinubad ang itim na spaghetti niya kung kaya't naiwan ang itim na bra at agad na tumampisaw sa dagat. Maligaya niyang binasa ang sarili sa pamamagitan ng pagsisid sa ilalim at nang umangat ay hindi niya inaasahan ng paparating na mas malakas na alon. Kaya nawalan siya ng balanse at napunta sa malalim na bahagi ng dagat. Nilamon ng kaba ang dibdib niya nang subukan niyang iapak ang mga paa sa ilalim, ngunit wala na ang buhangin. Hindi na maabot ng kanyang paa. Napunta siya sa malalim na parte ng dagat. Tulong!
Nasindak siya sa takot at sinubukang lumangoy, ngunit hindi siya marunong. Sa oras na yon, isang tao lang ang pumasok sa isipan niya. "Help! Ezekiel, help me! I'm drowning!" Sa pagkakataong iyon ay nakainom na siya ng tubig. Humapdi agad ang ilong niya at tuluyan ng nahirapan sa paghinga. Tulong! I can't breathe! Sa mga oras na yon, akala ni Filipina ay mamamatay na siya. Ipinikit na lang niya ang mga mata sa pagbabantang pagkawala ng malay niya. Ngunit bago pa mangyari iyon, may mga bisig ng humawak sa kanya at iniahon mula sa pagkakalunod. "Fina!" That familiar tone called her name apprehensively. "Don't sleep. Wake up. Can you hear me?" Napaubo naman si Fina at isinuka ang tubig at alat na kanyang nainom. Napabangon siya at muling naubo. "You saved me." Hinarap niya si Kiel na basang-basa sa suot na puting t-shirt habang nag-aalab sa galit ang tingin sa kanya. Taas-baba naman ang dibdib nito. Tapos ka na bang magluto? Gutom na ako eh." Para iwasan ang galit nito, ay iniba na lamang ni Fina ang tanong. Tumayo siya, subalit hinaglit din siya agad ni Ezekiel. "Didn't I tell you not to swim there when I'm not with you?" "Ang tigas ng ulo mo, Filipina!" Galit na usal nito. Lumambot ang ekspresyon ni Fina at nakaramdam siya ng guilt. I'm sorry, Kiel." Mahinang usal niya. "Anong gagawin ko sa sorry mo, ha? You almost get drowned. Paano kung hindi ako nakarating? Di tuluyan ka nang namatay. Naisip mo ba ang sasabihin ng ina mo sa akin kapag namatay ka rito? Naisip mo ba ang maaaring mangyari sa iyo kapag lumusong ka sa dagat?" Galit na wika ni Ezekiel. Nakagat naman ni Fina ang labi at yumuko. Saka siya naiyak. Hindi ko na uulitin. Pasensya na talaga, Kiel." "Damn it! I told you, you don't know how to swim. But you didn't listen. You still hasn't changed. You're still stubborn." Sinipa nito ang isang malaking shell sa harapan at ginulo ang basang buhok. "You almost died because of your clumsiness. Now, you did it again? Starting today, there will be no more swimming. I won't let you come here again. Not until I let you. And that will never happen." Anito, habang umiigting pa rin ang panga sa galit. Hindi nakasagot si Fina sa pagkakataong iyon. Inaamin din naman niya sa sarili na kasalanan nga niya. Kaya nagigilty talaga siya. Sinisisi ang sarili. Ezekiel walked out and she followed him. Dumiretso agad ang lalaki sa banyo upang magpalit ng damit. Tahimik lang siyang naghintay sa sofa, na basa pa rin hanggang sa lumabas si Ezekiel at saka siya nakapasok. Nang araw na yon, hindi siya pinapansin ng asawa. Siguro ay nagalit talaga ito sa kanya. Kaya kumain mag-isa ng umagahan si Filipina hanggang sa makatulog siya at alauna na nagising ng araw na yun. "Ezekiel?" Tawag niya rito isang umaga nang magising siyang hindi mahanap ang asawa. 2 araw na rin walang imika ng asawa sa kanya, kaya binalak niyang kausapin na ito, ngunit wala sa bahay si Ezekiel. "Ezekiel? Nandyan ka ba?" Sumilip siya sa study room, ngunit wala pa rin doon si Ezekiel. "Nasaan na ba siya?" Sumilip din siya sa kusina ngunit walang nagluluto roon. Tumubo agad ang kaba sa dibdib ni Fina nang maisip na baka iniwan na siya ng asawa sa isolated na islang iyon. Nanlabo ang paningin niya at tumakbo palabas ng bahay. "Ezekiel, nandyan ka ba? Sumagot ka naman oh." Tumulo ang kanyang mga luha, napuno ang kanyang mukha.
Napaupo sa buhangin si Fina at humikbi sa pagsakit ng dibdib. He left me because he's angry of me. Iyak niya. Tila ba pinagpipira-piraso ang dibdib ni Pina. Ibinaon niya ang muka sa tuhod at doon umiyak ng umiyak. What are you doing here? Bakit nasa labas ka? Nang may magsalitang boses sa harapan niya, ay agad na napaangat ang ulo ni Fina at bumungad sa kanya si Ezekiel na may dalang basket. Tumayo naman siya agad. Ezekiel, saan ka nang galing? Pigil ang hiningang wika niya. Kumunot ang noo ni Kiel nang makitang namumula at basa ang pisngi niya. Why are you crying? Anong nangyari? Akala ko iniwan mo na ako. Hindi kita iiwan. Nangisda lang ako ng ulam natin mamaya. Haven't you requested a tilapia last night? Anito. Nasa po ni Fina ang labi. Narinig mo pala yun? Gulat na tanong niya. Ibinulong niya lamang iyon sa sarili kagabi dahil hindi siya kinakausap ng asawa. Ngunit hindi niya inaasahan na narinig pala nito at pinangisdaan pa siya. Paanong hindi kung ang lakas ng boses mo? Pinaparinggan mo lang ako eh. Wika nito at ibinaba ang basket na dala para makita ni Fina. Mga isda nga iyon. Hindi kaya? Nauutal na tanggi niya. Nanliit ang mata ni Kiel sa kanya. Talaga ba? Oo, para sa sarili ko lang yun. Hindi ko naman sinasadya na marinig mo. Hindi ka na ba galit sa akin? Galit pa rin. But as your husband, I need to fulfill my duty when it comes to your cravings. Pangangatwiran ni Kiel at sinipat ng tingin ng asawa. Tumango si Fina. Pasimple niyang pinahira ng naiwang luha sa pilik mata. Pasensya na talaga. Nadala lang talaga ako ng ganda ng dagat. Pero pangako, hindi ko na uulitin yun. Hindi na ako lalabas ng bahay na wala ka. Pangako. Itinaas pa niya ang kamay para manumpa sa harap ni Kiel. Then why are you here right now then? Lumabas ka rin naman ngayon. Sita ni Kiel sa kanya. Peking napangiti si Fina. Nahihiya siyang aminin na nataranta siya kanina nang malamang wala ito kaya lumabas siya ng bahay. Buong akala talaga niya ay tuluyan na siyang iniwanan nito. Never mind. Hinahayaan na kitang lumabas ng bahay at lumangoy ngunit dapat kasama ako. Hindi ka makakalabas ng bahay nang wala ako dahil baka kung ano na naman ang mangyari sa'yo. Paalala nito. Naiintindihan ko. Wika ni Fina. Pumasok na ng bahay si Kiel at sumunod naman siya. Inilagay ni Kiel ang fishing rod sa lagayan ng tool sa labas at ipinasok ang mga nahuli nitong tilapia. The next time I'll go fishing, I'll take you with me para hindi ka maboard dito. Wika ni Kiel. Umupo sa high chair sa harap ng countertop si Fina. Pwede ba bukas? Aniya, pinagbastan niyang linisin ni Kiel ang mga isda. Hindi pwede bukas dahil pupunta tayo ng bayan. Sa susunod na araw na lang. Sagot nito. Ano namang gagawin natin sa bayan? We're going to buy some groceries. And your needs too. Wala ka bang kailangan? Personal necessities? Gustong bilhin pampawala ng boredom? Mainam na tanong ng lalaki. Sinikop ni Fina ang bangs at inipit sa tenga. Wala naman. Aniya. How about your pads? Hindi ka ba dinadatnan? Kaswal na tanong ni Kiel. Nang init ang liig ni Fina at umakyat sa pisngi niya. Wala pa. Namumula niyang sagot. Hindi na tuloy siya makatingin sa asawa ng diretsyo. Dahil siguro sa nawala ang memorya niya, kaya siya nagkakaganito. Sigurado naman na kung nandyan ang memorya niya, ay hindi siya mahihiya ng ganito sa asawa, lalo pat
3 taon naman na silang kasal. Normal na usapin lang iyon sa pagitan ng mag-asawa. That's good to know. But you need to prepare. Your mother told me about your dysmenorrhea, so we're going to buy you some medicine. Tikom lang ang labi ni Fina sa sinasabi ng asawa. Hindi niya alam, ngunit naa-appreciate niya ang pagiging concern nito sa kalagayan niya. Diary book. Gusto ko rin palang bumili ng diary book bukas. Ani niya. Ano namang gagawin mo ron? Kumunot ang noo ni Kiel. Inilapag niya ang malinis na tilapia sa countertop at hinarap ng buo si Fina. Wala lang, gusto ko lang isulat ang lahat ng alaala ko rito sa Isla Fuego. Para in case man na bumalik ang alaala ko noon, hindi ko makakalimutan ang mga nangyari rito. I want to keep it with my old memories, Kiel. Pinagmasdan siya ni Kiel. Wala itong salita. Ngumiti naman si Fina. Kinaumagahan ay nagtungo na nga silang dalawa sa bayan upang mamili. Isang puting simple floppy dress ang isinuot ni Fina at ni half ponytail niya ang medyo kulot na buhok. Sinundo sila ng isang bangka sa daungan ng isla at itinawid sa bayan ng Del Carmen. Pagdating sa pamilihan, pumasok muna si Ezekiel sa hardware shop para bumili ng mga padlocks at doorknob. Anong gagawin mo dyan? Kuryosong tanong ni Fina. Papalitan ko ang doorknob ng kwarto natin. Sira na. Sagot nito. Oo nga pala. Nahirapan nga akong lumabas kagabi matapos mag-lock sa labas. Tumango naman si Ezekiel. Pagkatapos ay lumabas din naman agad sila at bumili ng mga kakailanganin para bukas sa pangingisda bago tumungo sa isang boutique shop. Ano pong atin, ma'am, sir? Bati ng isang naka-uniform na sales lady. Nagtago sa likuran ni Ezekiel si Fina. Hindi niya alam kung bakit nahihiya siya, lalo na sa tinginan ng mga naroon. I need some dress for my wife. Sagot ni Kiel. Para po ba kay ma'am? Nako, marami po kaming bagay na damit kay ma'am. Ma'am, halika po. Marami po akong ipapakita sa inyo. Paniguradong magugustuhan po ninyo. Sinilip ng sales lady si Fina sa likuran. Sinilip naman ni Fina si Kiel at ngumuso siya rito. Go with her and buy anything you want. I'll just wait here. Anito. Okay lang? Nagdadalawang isip na tanong niya. Tumango si Kiel at iginiya siyang sumunod sa sales lady. Kaya naman sumunod na lang si Fina sa sales lady at tiningnan ang mga damit na naroon. Tama nga ito dahil totoong nagustuhan naman agad niya ang mga damit na naroon. Ma'am, ang cute ni sir oh. Pinagmamasdan talaga kayong magsukat ng mga damit. Pahagik-hik na saad ng sales lady. Nag-init ang pisngi ni Fina at sinilip ang asawang prenting nakaupo sa sofa at kanina pa nga nakatingin sa direksyon niya. Ni hindi lumalayo sa kanya ang mga tingin nito. Mukhang in love po sa inyo. Nakakaingit naman kayo. Ani ng sales lady habang isinisiper ang damit na isinusukat niya. Ilang taon na po ba kayong kasal, ma'am? Mayuming ngumiti si Fina. 3 taon na. Sagot niya. Ang tagal na rin po. May anak na po ba kayo, ma'am? Usisa sa kanya ng sales lady. Ngumiting nagkibit-balikat naman si Fina. Wala pa eh. Sagot niya. Baka hinahayaan pa po muna kayo ni sir na enjoyin ang buhay ninyong dalawa. Pero kung magkakaanak na po, sigurado tsak magmamana rin sa inyong ganda. Nakakainggit talaga. Kilig na kilig ang sales lady na inaayusan si Fina. Pinagmasdan ni Fina ang sarili sa human size na salamin. Bagay na bagay sa kanya ang nude spaghetti dress na hanggang tuhod niya. Lalo siyang pumuti dahil sa kulay nito. Kukunin ko to. Aniya sa sales lady
at tumango naman ito sa kanya. Ma'am, i-share mo naman sa amin kung paano kayo nagkakilala ni Sir. Tips lang po para mahanap na rin namin ang para sa amin. Yung malagwapo kagaya ni Sir. Sabat ng kasama pang sales lady nito. Ito naman ang umasis sa kanya. Napatingin si Fina sa kanila. Bumuka ang labi niya ngunit wala siyang maisagot. Naalala niyang nawala nga pala ang mga alaala niya at wala siyang maalala kahit konti rito. Nako, wag niyo pong isipin yun, ma'am. Binibiro ko lang po kayo. Bawi rin naman ng sales lady kaya tumikom ang labi ni Fina. Bigla siyang nakuyoryoso sa bagay na yun. Ang alam lang niya ay una silang nagkakilala ni Ezekiel sa Isla Puego. Ngunit bukod doon ay wala na siyang alam. Nilingon niya ang asawang nakatingin pa rin sa kanya. Naisip niyang tanungin ito mamaya. Maraming salamat po sa pagbili sa butik namin, Ma'am Sir. Always welcome po ang butika namin sa inyo anytime. Ngumiti naman si Fina sa mga naghatid na sales lady sa kanila hanggang sa labas ng butik. Maraming salamat din sa inyo. Ang ganda ng customer service nyo. Aniya. It's our pleasure po, ma'am. Nagbow pa sa kanya ang mga sales lady naroon. Nilingon niya ang asawa niyang may dala ring mga pinamili na damit. Inagaw nito ang mga paper bags sa kanya kanina at nagpresentang dalhin ang mga ito. Bumili lang din siya ng diary book at 2 ballpen. Saka sila pumunta ng pharmacy para sa gamot niya bago sila umalis ng mall at bumalik ng isla. Nang nasa labas na silang dalawa, nanunood ng movie. Doon na naisipan ni Fina na itanong ang bumabagabag sa isip niya mula pa kanina. Kiel? Ano yun? Sinikof ni Fina ang mga tuhod at idinantay ang babaroon habang nakatingin sa TV. Paano tayo nagkakilala? Paanong naging tayo? Paano tayo ikinasal? Napalingon sa kanya si Kiel. Gumalaw na naman ang mga panga nito sa topic na napili niyang pag-usapan nila. You really wanted to know? Wika nito. Oo, gusto kong malaman. Baka lang maalala ko rin. Gusto kong malaman kung paano nagsimula ang love story natin. At sabay nang umiti siya. Tumikim si Ezekiel at sumandal sa sofa. Ilang pulgada lamang ang layo nila ni Fina sa isa't isa. When you were 16, your mother sent you here to visit my mother. Since Tita Franca and my mother has been close since young. My mother is fond of you. Kaya nirequest niya na sa mami mo na papuntahin ka rito para sa 45th birthday niya. That's how we met. Dahil dito kami noon nakatira nung bata pa ako. Kwento nito sa kanya. Ganun ba? Pagkatapos nun, nahulog ba ako kaagad sa'yo? Nahulog ka kaagad sa akin? Niligawan mo ba agad ako? What happened after that? Interesadong tanong niya. I'm not really certain, but I know you fell in love with me first. That's how it started. Filipina nodded. How about... Magtatanong pa sana siya, ngunit pinutol na ni Kiel. If you're going to ask me more about it, it's best that you recover your memories first. I don't want you to trigger your mind dahil may posibilidad na hindi mo na maalala ang mga alaala kapag pinilit mo. That's what the doctor said. Tumayo si Ezekiel at tiningnan siya. And it's best not to think about it while you still lost your memories. I don't want you to break your heart again, so please. Let's just stay like this for a while. Umalis din naman agad si Ezekiel at chinek ang mga fishing rods sa labas. Naiwan sa sala, natulala si Fina. He doesn't want to break my heart again? Ano namang ibig sabihin niya ron? Did he even broke my heart in the past? Naguguluhang tanong niya.
Pinilit niyang alalahanin kung bakit sinabi yun ni Kiel, ngunit kumirot lamang ang ulo niya. Sobrang sakit nun na nagkukumahog agad siyang tumungo ng kusina upang uminom ng gamot. Hinahabol ni Pina ang hininga nang sumandal siya sa counter. The doctor strictly advised her not to trigger her mind, and here she is, pinipilit ang sarili na makaalala. Kaya ba ayaw ipakita ni Mommy ang album ng kasal namin? Dahil may ayaw silang malaman ako na makakapagpa-trigger sa akin. Pinahiran niya ang kanyang mga pawis. Biglang bumigat ang loob niya, kaya pumasok siya sa kwarto at humiga. Doon na rin siya nakatulog at nagising na katabi na si Ezekiel. Tulog ito at walang saplot sa itaas, kaya naman bumugad ang matigas nitong abs sa harapan ni Fina. Napalunok si Fina sa pagkakataong iyon at pinagmasdan niya ang mukha ni Kiel. Mahimbing itong natutulog. Ano ba ang itinatago mo sa akin, ha? Bakit sa tuwing tatanungin kita sa pagsasama natin sa 3 taong yun, iniiba mo ang usapan? Mahinang usal niya. Bakit sa tuwing tatanungin kita sa pag-ibig mo, may pag-aalinlangan na dumadaan sa mga mata mo? Gumalaw si Ezekiel at unti-unting nagmulat ang mga mata nito at nagkatitigan sila ni Fina. Kanina ka pa ba gising? Bago lang. Are you hungry now? Hindi pa naman. Ikaw, tapos ka na ba sa pag-check ng mga fishing rod? Tapos na. Hinanap kita kanina, akala ko lumabas ka na naman. Nandito ka lang pala sa kwarto kaya sinabayan na lang kitang matulog. I miss sleeping with you. Medyo paos na wika nito. Uminit na naman ang pisngi ni Fina. Sa ilang araw kasi nila sa rest house na yon, sa sopa lang natutulog si Kiel kada gabi. Hindi ito sumasabay sa kanya sa kama. Ngayon, idagdag pa na bukas sa paningin niya ang dibdib ng lalaki, kaya nade-distract siyang huwag itong tingnan. Pwedeng-pwede ka rin namang matulog dito sa kama, malaki naman, tsak na magkakasya naman tayo. Pangangatwiran niya. Natutup ang labi ni Kiel at ngumuso naman si Fina. Nga pala, yung bangka na ginamit mo ba ang gagamitin natin bukas sa pangingisda? Tanong ni Fina. No, we'll use my yak tomorrow. Sagot ni Kiel. Talaga? Pinapunta mo ang yate mo rito? Manghang tanong ni Fina. Isa sa pinakamayamang bilyonaryo ang pamilya ni Ezekiel sa Pilipinas. Kaya normal lamang na may pagmamay-ari itong yate. I'm planning to tour in some nearest island here tomorrow. Kaya pinapunta ko si Luis dito, dala ang yate. We'll go fishing then island hopping. Ani Kiel. Nakaawang na ang labi ni Pina. Nakalimutan na ata niyang sobrang yaman pala ng asawa niya. Kaya ito, nagugulat siya ngayong gagamitin pa nila ang yate. I'm so excited for tomorrow then. Aniya. Kinaumagahan nun, maaga pang nagising si Fina at Kiel para ihanda ang kakailanganin nila sa pangingisda. Nagdala rin ng ekstrang damit ang babae at 2-piece bikini para mamaya. Sabay silang bumaba ng dalampasigan ni Kiel at naroon na maghihintay ang yate nito sa kanila. Ezekiel, dude! Bati agad ni Luis, ang matalik na kaibigan ni Ezekiel. Si Fina ay napatitig sa lalaki. May mga tattoo kasi ito sa buong katawan. And look who's here! Inang bayan! Pagak na usal ni Luis at nag-akmang yayakap kay Fina, ngunit umatras ang babae. Natutup naman ang labi nito. Oh shit! I forgot that you lost your memory. You probably don't remember me. But I'm Ezekiel's friend, your friend too. I'm like your brother since we grew up together. Tita Franca is my godmother. Pagak at mahabang lintayan nito. Baka nagtataka ka,
I call you Inang Bayan because of your name is so unique, like the Philippines. Humagalpak ng tawa si Luis. Tinapik naman ni Ezekiel ang balikat ni Luis. Stop teasing my wife, you jerk. Ani Kiel. Oh, what's that? Did you had a change of mind too? Bakit bigla ka naging protective ngayon? It's none of your business, Salcedo. Umirap si Kiel sa kaibigan. You used to be so cold dati ah. Ni wala kang ang pake kahit masaktan nitong si Fina. That's interesting. Nagpalipat-lipat lang ang tingin ni Fina sa kanila. Shut your mouth, dude. Don't be too noisy. Ani Kiel. Fina, come here. Pagkatapos ay wika nito, kaya lumapit naman si Fina na nagtataka ang isip sa narinig mula kay Luis. Saan mo gustong pumunta muna? Marahang tanong ni Kiel sa kanya. Hindi ko alam. May alam ka bang magandang pangisdaan? Tanong pabalik ni Fina. Sa likuran ay napapasipol naman si Luis. What a lovebirds! Let's go to Kangin Island first. Maraming isda ron. Ani Kiel. Parang bata namang tumango si Fina. Okay. If you want, you can take a rest in the cabin inside. Alok ni Ezekiel sa kanya. Hindi naman ako nahihilo o napapagod. Dito na lang ako. Alright, you can go to the upper deck. Mas malawak ang makikita mong tanawin doon. There's food there also. Nagpahanda ako sa crew. Ngumiti si Fina. Sige, maraming salamat. Aniya at tumalikod na sa asawa. Nakasunod lang sa kanya ang tingin ni Kiel hanggang sa makaakyat siya bago nilapitan ni Luis ang asawa. Inasar nito si Ezekiel. Mabuti na lang talaga dinala ko ang DSLR ko. Huminga ng malalim si Fina. Napakasarap sa baga ang lamig ng hangin. May gusto po ba kayong inumin, ma'am? Tanong ng isa sa mga crew sa kanya. May pineapple juice kayo? Yun lang. Request niya. Meron po. Teka lang po ma'am, kukunin ko po. Anito sa kanya at kinuha ang juice. Habang umiinom ng pineapple juice ay willing-willing naman si Fina na kumuha ng mga litrato. Gandang-ganda pa siya sa mga kuha niya. Ang ganda! I'll frame this once we go back in our house in Manila. Hagikik niya. Ilang minuto pa siyang nanatili sa upper deck bago pinatawag ni Kiel. Ma'am Fina, pinapatawag na po kayo ni Sir Ezekiel sa ibaba. Nandito na po kasi tayo. Ani ng babaeng crew. Tumango si Fina at isinuot sa liig niya ang camera. Tumigil na nga ang yate sa gitna ng dalawang mataas na isla. Sa sobrang linaw ng tubig ay nakikita ng mga corals sa ilalim. Dito tayo mangingisda? Excited na tanong ni Fina sa asawa pagkababa niya. Yes, let's get our fishing rod now. Anito sa kanya, pagak na tumango si Fina at kinuha ang fishing rod niya. Sa gilid ng yate ay may nakalagay na platform upang maupuan nilang dalawa habang sumisibat ng isda. Can I join you too? Lumapit si Luis sa kanila. Natapos na ito sa pakikipag-flirt sa isang crew kaya lumapit naman sa kanila. Palibhasa, na-reject ng babaeng crew. No, get out of here. Doon ka sa upper deck. Supladong sagot ni Kiel sa kawawang lalaki. Ouch, you're so harsh to me, dude. Anito. Pwede naman siyang sumabay sa atin, Kiel. May isa pang fishing rod, oh. Ani ni Fina. Lumingon sa kanya si Kiel at tinatansya siya ng tingin. Do you really want to join him with us? Konsulta nito sa kanya. Oo naman, kawawa naman kasi siya. Sagot ni Fina. O diba, sinang bayan talaga itong totoo kong kaibigan dito. You're so cruel, Ezekiel.
Madramang saad ni Luis. Umirap si Kiel ngunit tumango rin sa asawa na tila under ito sa kanya. Na para bang he will do everything to please her. Fine, you can join us. Tipid na wika ni Ezekiel. Ngumisi si Luis. Thank you, Fina. Walang anuman. Nakaunang huli agad si Kiel, sumunod naman si Luis. Pinakahuling nakahuli si Fina, ngunit okay lang sa kanya. Masaya na nga siyang nakahuli pa siya ng isang tilapia. Lift your rod now, may isda na yan. Usal sa kanya ni Kiel nang gumalaw na ang rod ng babae. Agad na iniangat ni Fina ang rod niya at isang malaking isda ang kanyang nahuli. Labis ang kanyang tuwa sa pagkakataong iyon. Nakahuli ako ng malaki, Kiel. Nahuli ko. Oh my gosh, I can't believe this. Maligaya niyang sigaw. You're good. Ani Kiel. Ngumuso si Fina sa compliment ng asawa. Kinikilig naman siya. Pagkatapos makahuli ng 5 isda ay tumayo na si Luis. San ka pupunta? Tanong ni Fina dito. Napakamot ng batok si Luis. Sa upper deck lang. Sobrang sweet kasi ninyo. Baka langgamin pa ako. Jeez. Anito at kunwaring nilalamig. Natawa si Fina. Huwag mo yang pansinin. He's going to flirt with my crew again. Usal ni Ezekiel. Wala ba siyang girlfriend? She cheated on him. That's why he's like that. Hindi naman ganyan yan dati. Kwento ni Kiel. Sinong babaeng yun? She's so dumb to cheat on him. Mukha namang mabuting tao si Luis eh. Kinagat ni Fina ang ibabang labi niya. Naiinis agad siya kapag cheating ang topic. Naiinis siya sa mga taong nag-cheat. Long distance in a relationship. She cheated on him while she's in Canada. Luis discovered it so he broke up with her. Ang lungkot naman na malamang ang pinakamamahal mo nag-cheat sa'yo. Sana tayo, wag maging ganun ha. Even when I lost my memories, I promised you that I will never do that. That's a great scene. Nakatingin lang si Kiel sa kanya. Tinatansya ang reaksyon niya. How about we swim now? Marami nang nahuli nating isda. Sapat na yun. Tumayo si Kiel at inilahad ang kamay sa kanya. Tinanggap ni Fina ang kamay nito at tumayo. Nilipad ng hangin ang buhok niya kaya napapikit siya ng may ngiti sa labi. Ilang segundo pang nagtagal ang hawak nila sa isa't isa bago niya kinuha para hubarin ang suot na damit. Ezekiel stared at her yonderly. Matapos hubarin ang damit, naiwan ang itim na two-piece ni Fina. Tuturuan mo ba akong lumangoy? Pagak na aniya sa asawa. Yup. Sagot nito at hinubad din nito ang itim na shirt. Doon muling bumungad ang six-packs ab ng lalaki kaya nag-init na naman ang mga pisngi ni Fina. Naunang lumukso ng dagat si Kiel at hinintay si Fina. Lulukso na rin ba ako? Tanong niya rito at lumapit sa platform upang maghandang bumaba. Be careful! Paalala ni Kiel. Huminga ng malalim si Fina at ipinikit ang kanyang mga mata. Pagmulat niya, doon siya lumukso at nagpalamon sa malinaw na dagat. Pagdilat niya, she has immediately being held in Ezekiel's nape. Nagkadikit silang dalawa. Nasasarapan siya sa pagyakap ng lamig ng dagat sa katawan niya. How is it? Marahang usal ni Kiel at nagkatitigan sila. Ilang pulgada lamang ang pagitan. Nagsimulang kumabog ang dibdib ni Fina. Unti-unting bumaba ang tingin ni Kiel sa labi niyang namumula. He has tempted to kiss her. It feels good. Ang lamig ng tubig, Kiel. Pagak na ani ni Fina at nilingon ang yate. Tumango si Kiel na hindi pa rin nawawala ang tingin nito sa mga labi ng asawa.
Hawak nito sa bewang si Fina upang alalayan na huwag malunod. Wow! The ocean feels good! Bakit ko kaya hate ang tubig dati? That's impossible. Asik niya. Marahang humalakak si Kiel sa reaksyon niya. We can stay here all day if you want. Anito, mangangalay ka naman sa kakahawak sa akin kung ganun. Marahan pang tinampal ni Fina ang dibdib nito. I don't mind. Ikaw naman ang hahawakan ko. Wika sabay dila ni Kiel sa ibabang labi niya. Napanguso tuloy si Fina sa pagpigil ng kilig. Ang ending ay ilang oras silang nagbabad sa tubig. Nag-iba pa sila ng posisyon at tinuruan ni Kiel kung paano lumangoy si Fina. Habang ipinapakita ang tamang paglangoy, pinaupo muna nito si Fina sa rubber boat. Pagkatapos ay sabay na silang lumangoy habang nakaalalay sa babae. Inabot sila ng 3 oras sa Kangin Island na yon bago na pagdesisyon ng umahon para kumain ng tanghalian. Nakasuot pareho ng mga ruba ang dalawa habang magkaharap sa table sa upper deck. Sumunod nilang pinuntahan ang White Island at iba pang karatig isla sa Del Fuego. Hindi na matigil ang ngiti at pagkamangha ni Fina sa lahat ng pinagdalhan sa kanya ni Kiel. Nakaupo na silang 3 sa upper deck. Humahalo na ang kahel at asul sa kalangitan. Umiinom naman ng wine si Kiel at Luis habang nanunood lang si Fina at chinecheck ang mga kuhang litrato niya kanina. Ngumiti pa siya sa sinabi ni Luis. I'll bring my future wife here too. Naiinggit ako sa inyong dalawa. Yeah, you should, Luis. I'm sure maraming namang deserving na babae para sa iyo eh. Seryosong wika ni Fina. Tumigil sa paglagok si Kiel at pailalim na pinagmasdan ng asawa. Sana nga inang. I can't wait to bring her wherever she wants to go. Sumandal sa sun lounger si Luis at tumingala sa kalangitan. If only Tina did not cheat on me. Kasal na sana kami ngayon. Sana kasama ko rin siya ngayon nag-e-enjoy. At bumuntong hininga si Luis. Nagkatinginan si Fina at Kiel. Ilang sandali pa, narinig na nilang suminghot si Luis na nasundan ng pagmura nito. You can rest now in the cabin. Ako nang bahala sa kanya. Wika ni Kiel. Tumango si Fina at iniwan ang dalawa. Umepekto na nga ang alak kay Luis kaya naiiyak na ito. Hindi man niya masyadong maalala ang lalaki ngunit nararamdaman niyang malalim ang pinagsamahan nila at naiintindihan niya ang sakit na nararamdaman nito. Kaya naaawa siya rito. Tinahak ni Fina ang hallway papasok sa cabin ngunit hindi inaasahang bigla na lang gumalaw ang yate kaya natumba siya at naiumpog ang upo sa dingding. Aray! Sinapo niya ang noo sa lakas ng pagtama nito sa dingding. Pakiramdam tuloy ni Fina ay nandilim ang paningin niya. Sinubukan niyang makaaninag ngunit bigla na lang kumirot ang ulo niya. Bumigat ang kanyang paghinga at tila mawawalan siya ng ulirat sa sobrang kirot. Ezekiel! Nahihirapang usal niya. Napahawak siya sa ulo kasabay ng pag-flash ng isang maliwanag na bagay sa utak niya. Hindi niya malaman kung ano yun. Nakarinig din siya ng samot-saring boses na nagsasalita at bumubulong. Hindi siya makahinga. Ezekiel! Umiiyak na tawag niya sa asawa. Ang sakit! Sinapo niya ang buong ulo niya. Ina! Sandali pa at narinig na niya ang nagkukumahog na si Ezekiel at sinaluhan siya. Are you okay? Shit, your head's bleeding! Pagmumura nito at agad siyang binuhat papasok sa isa sa mga cabin ng walang hirap. Gino, I need a medic. Call them! Utos nito sa head crew. Agad naman itong sumunod.
Fina, do you hear me? Masakit ba ang ulo mo? Hey! Ibinaba siya ni Ezekiel sa kama at dinungaw. Fina groaned in pain. Ang gamot ko, Kiel! Nang hihinang usal niya. Sa oras na yon, ang gamot lamang niya ang makapagpapatunaw ng sakit na kanyang nararamdaman. Agad namang iniabot ni Kiel ang bag niya at hinanap ang gamot. Kumuha rin ito ng tubig at ibinigay sa kanya. Here, drink this! Anito at inalalayan si Fina. Ininom agad iyon ni Fina at napasandal sa headboard ng kama. She's still feeling dizzy. Naririnig pa rin niya ang mga boses na dumadaan sa isipan niya. Mga mukha iyon ng mga taong pamilyar sa kanya. Nandito na ang medic, sir. Humahangos na pumasok si Gino sa cabin. Ang head ng crew kasama ang medic na babae. Give me the first aid kit. Ako na ang gagamot sa asawa ko. Seryosong saad ni Ezekiel. Agad naman humakbang ang medic at ibinigay rito ang first aid kit. Isang sulyap lang ni Kiel ay lumabas ang mga ito. Sa pagkakataong ito, nakakalma na si Fina at nawala na ang mga boses na naririnig niya. Does your head still hurts? Marahang tanong ni Kiel, abang marahan ding nilalapatan ng bulak ang dugo nito sa ulo niya. Hindi nito maipaliwanag ang nararamdaman ng makitang nakabulagta sa sahig ang asawa. Sa unang pagkakataon, doon lang nakaramdam ng takot si Ezekiel. Hindi na masyado. Sagot ni Fina, ngunit totoong nangihina pa rin ang boses niya. Ano bang nangyayari? Where's Luis? Tanong ni Fina. Hinampas ng malaking alo ng dulo ng yate. Don't worry about Luis. He's sleeping in the lower deck. Sagot ni Kiel at nilagyan ng betadine ng sugat ng asawa. Hindi iyon malalim ngunit gusto nitong makasiguro na ligtas si Fina. How do you feel now? Did you experience something weird after hitting your head? Marahang usisa ni Kiel. Nakarinig ako ng mga boses, kaya rin biglang sumakit ang ulo ko dahil doon, Kiel. Pag-amin naman ni Fina. Tumango si Kiel sa kanya. Dahil sa nangyaring yun, hindi na ulit sila nakababa pa ng dagat. Sa labas lang nagpalipas ng oras ang dalawa habang pinagmamasdan ng mga bituin sa kalangitan. Dala ulit ni Fina ang kamera niya at kinukunan iyon ng litrato. Kinaumagahan, bumalik na sila Kiel sa rest house. Bumuti na ulit ang pakiramdam niya. Ang hindi niya lang alam, simula lamang iyon ang sunod-sunod na pagbalik ng kanyang mga ala-ala. Lumipas ang mga araw hanggang sa mga buwan, lalong nagkalapit ang loob ni Fina at si Kiel sa isa't isa. Dahil silang dalawa lamang naman ang naroon sa rest house, kung ano-ano na lang din ang ginagawa nilang magkasama. Katulad ng pangongolekta ng mga shells kada Sabado o di kaya'y pagsimba kada linggo. Naging matiwasay ang kanilang buhay sa Isla Fuego. Pakiramdam ni Fina ay wala na siyang mahihiling pa. Iyon na ang buhay na gusto niyang ipagpatuloy hanggang sa tumanda siya. Malayo sa gulo at ingay, mas nagustuhan na niya ang katahimikan at kapayapaan ng isla. Mas gusto ko na atang tumira rito, Kiel. Mas gusto ko ang katahimikan dito kaysa sa Manila. Isang hapon habang nakaupo sila sa terasa ng rest house na yon at kaharap ang pababang haring araw. Sa ilang minutong katahimikan sa pagitan nila, iyon ang unang pumasok sa isipan niya. Mas gusto kong makita ang mga anak natin na tumatakbo sa dalampasigan dito kumpara sa magulo at matraffic na daan sa Manila. Mas gusto ko rin ang hangin dito, ang mga tanawin, ang katahimikan. Yumuko siya upang dungawin ang mga kamay. Totoong sa Isla Fuego ay nahanap niya ang katahimikan. Wala na akong pake kung hindi ko na mabawi ang mga alaala ko noon. Ang importante sa akin,
Ayo ngayon. Hindi mo naman ako iiwan, hindi ba? Nilingon niya si Ezekiel na nakaharap lang sa unahan at payapang pinagmamasdan ng dagat. Mula roon, unti-unti nitong ibinaling ang mata sa asawa. Maipapangako mo ba yun sa akin? Aniya. Hindi mo ba babaguhin ang sinabi mo sa oras na may maalala ka na? Would you still mean what you said, Fina? Umihip ang malamig na hangin sa pagitan nila. Ginulo ng hangin ang buhok niya kaya napapikit si Fina at sinikop ang iilang hibla. Hindi mo pa rin ba ako iiwan kung magkaganon? Wika ni Kiel at pinagmasdan ang mukha niya. Hindi naman nakasagot si Fina at iniwas ang kanyang mata. Ilang araw na mula nang unti-unting bumalik ang mga alaala niya. Nagsimula iyon sa pagkabata niya at pagdadalaga. Ang eksena rin kung paano sila nagkakilala ni Ezekiel ay naalala niya. Ngunit hindi niya sinasabi rito. If you would leave me, if ever you regain your memories once again, I'd respect your decision. I was once a jerk who don't deserve you. Muling usal ni Kiel. Kung dati sa tuwing magsasalita si Kiel ng malalalim na salita, ay nagtataka si Fina. Ngunit sa bawat paglipas ng mga araw at bumabalik na ang mga alaala niya, ay unti-unti niyang naiintindihan yun. At hindi niya alam kung anong ire-react niya. Nagawa pa nga niyang sabihin ang plano rito na gusto niyang manatili sa isla. She just want to assure him, pero siya rin mismo nagdududa sa sarili niya at sa mga desisyon niya. Hindi niya alam kung saan iyon patungo, lalo na't sa paglipas ng mga araw ay unti-unting naglaho ang masiglang ugali niya. Ang pakikitungo niya kay Kiel ay nag-iiba na rin. Hindi na niya magawang maglambing at tumawa rito dahil may unti-unting umaahong hinanakit sa kanyang dibdib. Dahil iyon sa unti-unting pagbalik ng kanyang alaala, kaya iniiwasan na niya si Kiel. At dumating na nga ang araw na nagising na lang siya isang umaga na totoong naaalala na niya ang lahat. Ang lahat ng nangyari noon at labis siyang nanghina. Fina, let's talk. Isang hapon iyon na malakas ang ulan sa labas. Hindi na natiis ni Kiel ang pagpipigil at kinumpronta na niya ang asawa. Hindi ito tanga upang hindi mapansin ang pag-iwas sa kanya ni Fina. Anong pag-uusapan natin? Kunyari walang idea si Fina sa tanong ng asawa, ngunit alam rin niya sa sarili kung bakit. Importante ba yan? Busy kasi ako naglilinis ako ng kwarto. Rason niya sa asawa niya. Umigting naman ang panga ni Ezekiel. Have you regained your memories now? Naalala mo na ba ang lahat-lahat? Diretsahang tanong nito. Napaatras sa pagkagulantang si Fina, ngunit peke siyang humagalpak para magpanggap. Ano ba namang tanong yan? Hindi ko pa naaalala, Kiel. Excited na nga rin akong maalala ang mga memories ko pero huwag tayong atat. Hindi ba't sabi ng doktor, masamang pilitin ko ang sariling makaalala? Nanigas ang mga mata sa kanya ni Kiel. Kumuyom ang mga kamay nito. Kilalang kilala nito si Fina na kahit magsinungaling pa siya ay alam nito. Huwag kang magsinungaling sa akin, Fina. Kilalang kilala kita at nagsisinungaling ka ngayon. Anito. Hindi nga. Kung naaalala ko na, di dapat sinabi ko na sa'yo, hindi ba? Ngunit mas malakas naman ang loob ni Fina na magsinungaling. Then why are you lying to me right now? Bakit mo ako iniiwasan? Bakit hindi kang humingiti? Bakit hindi na ikaw ang asawa na kasama ko nung mga nakaraang buwan? Asik nito habang gumagalaw ang panga. Napako ang tingin ni Fina kay Kiel.
Hindi niya alam kung bakit malakas ang loob niyang magsinungaling dito. Siguro'y dahil nasasaktan lang din siya sa mga bagay na naalala na niya. Ngunit ayaw niyang sirain kung anuman ang nasa kanila ngayon ni Ezekiel. Nag-o-overthink ka lang. Umiling si Fina at nagpas siyang iwan ng asawa. Ngunit bago pa man siya makaalis, hinaglit na siya ni Ezekiel at isinandal sa pader. Ikinulong sa mga magkabilang gilid gamit ang mga braso nito. Huwag mong iwasan ang tanong ko, Fina. Galit na usal nito. Alam mo ba kung ano ang kinatatakutan ko sa lahat ng mga bagay? Ang dumating ang araw na maglaho ang mga ngiti mo sa oras na maaalala mo ang mga kasalanang ginawa ko sa iyo noon. And you know what? Pinapatay ako kakaisip gabi-gabi dahil alam kong nangyayari na yun ngayon. Ngunit ayaw mo pa ring aminin. Please, Fina, huwag mo na akong pahirapan pa. I know I deserve this because I was a jerk in the past. But I'll prove you. I changed already. Please, bigyan mo pa ako ng tsansa. Napako sa pader si Fina. Ang unang galit na tinig ni Kiel ay biglang naging malambot at nagmamakaawa na ito sa huli. Siguro'y panahon na rin upang ilabas na niya ang lahat ng pagpipigil niya. Bakit din, Kiel? Bakit sa 3 taon? Bakit ngayon lang? Bakit hindi nung una? Nanginginig ang labi niya. Nabasag ang boses ni Fina. Napabitaw si Kiel sa pagharang at yumuko sa harapan niya. Bakit ngayon lang? Bakit hinayaan mo muna akong masaktan noon bago mo ma-realize na nandyan ako? Bakit mo muna ako hinayaang maupod kakaintindi sa'yo? Bakit hindi nung una pa lang? Ang lahat ng alaala ay bumuhos sa isipan ni Fina. Kasama na roon kung paano ang naging sitwasyon niya noon. Malinaw na naaalala niya na kung paano niya nagustuhan ang lalaki at kung paano niya hiniling na maging asawa ito noon. Ikinasal nga sila ngunit dahil naman sa kagustuhan ng mga magulang. Walang sangkot na pag-iibigan doon. Kung may pagmamahal man, siya lang. Mahal na mahal niya si Ezekiel, ngunit kabaliktaran iyon para sa lalaki. Ni kaunting affection, wala itong pinaramdam sa kanya. At iyon ang umuubos sa kanya sa sobrang sakit. It caused her too much stress and depression. Sa 3 taon na kasal sila, hindi sila nagkasabay sa pagkain, sa pagtulog, pag-alis at pagpasok. She loved him dearly, but he only treated her as nobody, a stranger. At nang naubos na siya, hindi na niya nakayanan ng pakikitungo ng lalaki, ay umalis si Fina. Nagawa niyang bumitaw at naglakas ng loob siyang humiwalay rito. Naghain siya ng annulment ngunit doon na siya nasagasaan ng sasakyan at nawala ng memorya. Ngayong bumalik na ito, pinili niyang ilihim sa lalaki dahil nagdadalawang isip siya. Dahil kung papipiliin siya, gusto niyang manatili silang ganun lang, na walang inaalalang problema. Ngunit malinaw naman sa kanya kung bakit naroon sila sa isla. And now that she regained her memories once again, dapat na siyang umalis at tuparin ang sinasabing annulment rito. Sa buong buhay niya ay hindi niya nagawang panindigan ng mga salita, kaya sa pagkakataong ito, sisiguraduhin niya. Bakit hindi mo ako nagawang mahalin sa loob ng 3 taon? Napuno ng guilt ang mga mata ni Kiel. Hindi ito makatingin sa kanya nang hindi humihinga ng malalim. Pinipigilan lamang nito ang sarili na huwag bumigay. Maganda naman ako, di ba? Mayaman din at higit sa lahat mahal na mahal kita. Pero bakit hindi mo man lang ako nasuklian ng pagmamahal noon? That is why I condemned myself for being blind towards you. Sising-sisi ako na pinabayaan kita.
na hinayaan kitang masaktan. Tarantado ako, Fina. Walang silbi, hindi dapat mahalin. I don't deserve you. Kaya saktan mo ako, please. Ibuhos mo na ang lahat ng sama ng loob mo sa akin. Saktan mo ako, Fina. Hindi ako magrereklamo. Usal nito at iginiya ang mga kamay ni Fina sa dibdib niya. Ngunit umiling naman siya. Hindi sagot ang karahasan sa sakit ng dibdib niya. Hindi siya ganun. Mas pipiliin na lang niyang tumahimik at itago ang sama ng loob sa sarili. Hindi ko na kailangan gawin pa yun, Kiel. Magkakasakitan lang tayo, kaya aalis ako ng isla ngayon. Tawagan mo si Mommy, uuwi na ako ngayon. Ipadala mo ang helicopter dito. Bayolenteng gumalaw ang panga ni Ezekiel. Nalunod sa sakit ang ekspresyon ng mga mata nito. Iiwanan mo na ako rito? Basag ang boses nito. Sa pinakaunang pagkakataon, nanlamig si Fina sa kinatatayuan ng makitang naging kristal ang refleksyon ng mga mata ni Kiel. May luha ito sa mga mata nito. I understand. I deserve this. I deserve to lose you dahil hindi kita nagawang protektahan. Pumikit si Ezekiel at tumingala. Naging visible kay Fina ang Adam's apple nito na gumagalaw pa rin. Tila nagpipigil ng emosyon. Alam ko rin naman na, una pa lang, na darating ang puntong ito na iiwan mo ko. But I'm glad because I was able to keep you with me kahit ilang buwan lang yun. Usal ni Kiel. Nagpapaubaya ito, ngunit ramdam na ramdam ang sakit sa tinig. Nagmulat si Ezekiel at nagawang umiti kahit nasasaktan. Don't worry, I'll call your mother. Papupuntahin ko rin dito ngayon ng helicopter. They'll come after the rain stop. Itinago ni Fina ang emosyon. Nasasaktan din siya ngunit mas nasasaktan siya na nakikitang umiiyak si Ezekiel. Aakyat lang ako. Kukunin ko ng lahat ng gamit ko. Walang emosyong usal niya. Tumango si Ezekiel. Bago umakyat ng hagdan, muling lumingon si Fina rito. Pagdating ko ng Manila, maghahain ako ng annulment sa abogado ko. This is for the best. Kaya umaasa akong hindi mo ako pahihirapan sa pagperma. Aniya at umakyat na ng kwarto. Hindi na pinansin ni Fina ang gulat na ekspresyon ni Kiel nang marinig yun at agad na inimpake lahat ng mga gamit pati ang DSLR niya. Humina na rin ang ulan at hindi na magtatagal ay mawawala na rin. Isang oras at natapos na siya. Naroon na sa harap ng pintuan ng mga gamit niya. Maya-maya pa ay narinig na niya ang papalapit na helicopter kaya malalim na bumuntong hininga si Fina at tumayo upang hatakin ng maleta. Mabigat man sa loob niyang iwan ng rest house at ang isla, wala na siyang rason pa dahil mag-aanal na rin naman sila ni Kiel. This house is not going to be her property anymore. Pagbaba niya ng sala ay nakita niya si Ezekiel na nakaupo sa sofa at malayo ang tingin. He immediately looked at her nang mapansin siyang bumaba hatak-hatak ang mga maleta. Namumula na ang mga mata nito, indikasyon na umiyak ito nang wala siya. But even with those red eyes, he still looked undeniably handsome. Magulo pa ang buhok nito, mukhang ginulo talaga. Paalam, aalis na ako. Usal ni Fina nang dumaan siya sa harap nito. Diretso lang siya kahit mabigat din ang loob ngunit akmanan niyang bubuksan ng pintuan nang bigla na lang may yumakap sa kanya mula sa likuran. Mahigpit iyon at tila ayaw siyang pakawalan. Ezekiel, ano ba? Forgive me please, pero hindi kita kayang pakawalan, Fina. I don't want an annulment. I want you to stay. Natigil sa kinatatayuan niya si Fina. His wrecked voice sent chills to her spine. I want to fix this marriage. Ayaw kitang hiwalayan.
Ayaw kitang malayo, Fina. Hindi ako papayag. Hindi makapaniwala si Fina sa nangyayari. Kanina lamang ay pumayag ito sa sinasabi niya. Ngunit ngayon ay sobrang higpit ng yakap nito sa kanya. Hindi siya makawala. Hindi para sa atin ang kasal na to, Kiel. There should be love in between. Reciprocated and appreciated. Hindi yung isa lang ang nagmamahal. Nanghihina na rin ang boses niya. Nawalan ka na ba ng pagmamahal sa akin? Mahigpit pa rin ang yakap ni Kiel. Kailanman, hindi nawala ang pagmamahal ko sa'yo. Hindi yun ganun lang mawawala. Hindi ako ang parteng yun sa kasal natin, Kiel. Ikaw yun. Ikaw ang salik kaya pakiusap. Bitawan mo na ako dahil naghihintay na sila sa akin sa labas. Ayaw mo na ba talaga akong bigyan ng tsansa? I'm hopeless right now, Fina. But I'm begging you, let's start a new beginning. Let me prove you my love. I am willing to do anything. Pakiusap nito. Nagulat si Fina nang biglang bumitaw sa yakap si Kiel at lumuhod sa harapan niya. Umawang naman ang labi ni Fina sa gulat. Anong ginagawa mo? Tumayo ka, Ezekiel! Kinakabahang usal niya, ngunit umiling si Kiel. I'm begging you, Fina. Please, give me a chance. Give me your chance. Ako na mismo magtatali sa sarili ko upang hindi makawala sa'yo. Nasa po ni Filipina ang labi niya. Nanlabo ang kanyang mga mata at naiiyak na rin. Nagpalipat-lipat sa pintuan at kay Kiel ang kanyang tingin. She only has two options. Buksan ang pintuan at umalis na. O daluhan si Ezekiel at bigyan ito muli ng pagkakataon. Why are you doing this? Kung tutuusin dapat nga masaya ka na dahil pinapakawalan na kita. Bakit mo pa ba kasi ito ginagawa, Kiel? Paano ako magiging masaya kung wala ka, Filipina? All the time we've spent here in Isla Fuego is the best memory for me. Sabihin mo sa akin, paano ba kinakalimutan ng mga magagandang alaala ha? Umiwas ng tingin si Fina. Hindi makakalimutan ng magagandang alaala. Walang paraan. Usal niya. Exactly. Kaya kung ikaw ang naghirap noon, ako naman ngayon. Ako naman ang papalit sa pwesto mo, Fina. Kung yun ang paraan para makuha kong muli ang tiwala mo, I'm more than willing to sacrifice. Napabuntong hininga si Fina. Naririnig pa rin niyang naghihintay ang helicopter sa labas. For sure ay naghihintay na rin ang mami niya sa Manila ngayon. Ever will be her decision. Siguradong susuportahan siya ng kanyang ina. Nag-akma siyang hahakbang kaya nabahala si Ezekiel. Niyakap siya nito sa bewang at naiyak. I love you, Fina. I love you so much. Mariing kinagat ni Fina ang labi niya. Desperadong-desperado na si Kiel. Hinawakan niya ito sa balikat, ngunit humigpit ang yakap nito sa kanya. I won't let go of you. Hindi kita papayagang umalis. Mahigpit na usal ni Kiel. Lumambot ang ekspresyon ni Fina. Hindi naman ako aalis, Kiel. Sasabihan ko lang ang piloto na bumalik na ng Manila dahil hindi na ako aalis. Marahang usal niya. Agad na umangat ang ulo ni Ezekiel at umawang ang labi nito. Yes, I'm giving you another chance. Please, siguraduhin mo lang na hindi mo ako sasaktan. Kung may pinakamasayang lalaki man sa mga oras na yon, si Ezekiel na yon. He cannot believe it. Ang pinakamamahal niyang babae ngayon ay binibigyan siya ng isa pang pagkakataon. All his life, he never begged for a woman like he did to Fina. Siguradong dahil sa sobrang pagmamahal lang niya dito, and so he's willing to earn her trust again. Maraming salamat, Fina. Sisiguraduhin kong hindi ka magsisisi.
I'll prove you everything. Pakakasalan kita ulit. Niyakap ng mainit ng kagalakan ng dibdib ni Fina. Hinihiling din niyang hindi siya magkamali sa naging desisyon niya. At hindi nga siya nagkamali. Dahil matapos ang lahat ng iyon, naging siya naman ang pinakamasayang babae sa buong mundo. Katatapos lang niyang maglinis ng katawan matapos ang naging kasal nila ni Ezekiel sa araw na yon. Buong araw siyang naging abala, kaya ngayon lang niya nalinis ang makeup sa mukha at nakapagpalit ng silk night dress. Matapos nilang bumalik sa Manila, Ezekiel immediately demanded a grand wedding sa simbahan at inimbita ang lahat ng pamilya at kaibigan nila. Naroon pa si Luis kasama si Stephanie, ang babaeng crew ni Kiel. Their family was delighted dahil naging matagumpay nga ang pagpapadala ng mga ito sa Isla Fuego sa dalawa. But this time, si Ezekiel naman ang nahulog kay Fina. The wedding was very opposite from the first one. Sobrang saya ni Ezekiel at Fina. Enjoy na enjoy sila. Tupat nagkaroon ng sayawan. At si Stephanie pa nga ang nakasalo ng bouquet, kaya napuno ng asaran si Luis. Ngayong natapos na nga ito, nakahinga ng maluwag si Fina. Hey beautiful, ani ni Kiel at tumungo na rin sa kama kung nasaan si Fina. Do you want me to massage you? Mukhang pagod ka. Hindi na. For sure naman pagod ka rin naman. Sabay na lang tayong magpaspa bukas. Sagot niya at mayuming ngumiti. Humiga sa kama si Kiel at niyakap siya ni Fina. Niyakap din naman siya pabalik ni Kiel. The day was kinda exhausted pero sobrang sulit. Para bang gusto kong maranasan ulit yun. How about magpakasal ulit tayo? Humagikik si Fina sa inusal ni Kiel. Nakatingin na silang dalawa sa ceiling ng hotel. Iyon ang tinuluyan nila matapos ang kasal. It's a 5-star hotel and her family owns it. Sila lang naman ang may pinakamalaking chains of hotel sa bansa. Wala lang talaga sa'yo ang pagod, no? Basta masaya ka. Asik ni Fina. Of course, it's my pleasure to see you enjoying and happy. Sa paraang yun, nawawala ang pagod ko. Wika ni Kiel. Ako rin. Thank you talaga dahil pinakasalan mo ulit ako. Salamat din sa pagbigay mo ng pagkakataon sa akin. If you didn't give me a chance, wala namang kasalan na mangyayari. Wika ni Kiel. Sabagay, matiwasay na huminga si Fina at pumikit. Pinakiramdaman lang niya ang bawat tibok ng puso ni Kiel. Mabilis yun. Fina? I'm thinking of reconsidering what you said. Doon kaya tayo tumira sa Isla Fuego. Kasama ang mga magiging anak natin. Hindi ba't gusto mo ron? Kahit saan naman basta kasama kita. Okay. I think I need to call my architect now for some renovations in the house. I want to expand that since I want a basketball team. Napangiti na lang si Fina sa kwento ng asawa. 5 anak pala ang gusto nito. Gusto sana niyang mag-react ngunit inaantok na talaga siya. Ilang sandali pa ay naramdaman niya ang marahang haplos ni Kiel sa buhok niya. Sleep well, my queen. I love you. I love you too, Ezekiel. Ngumiti at hinagkan ni Ezekiel si Fina sa noo. Kanina pa kumakabog ang dibdib nito at ganun din si Fina. Kapwa kumakabog para sa isa't isa ang kanilang mga puso. Masaya si Ezekiel na naiharap na nito sa harap ng Diyos ang asawa. Hindi man naging maganda ang pagsasama nila noon, ngunit ngayon wala itong mahihiling pa. Ganon ang pagmamahal. May mga pagkakataon tayong hindi inaasahan. Minsan akala natin ay planado na ang lahat, ngunit bigla na lang nag-iiba ang landas at nawala tayo sa daan.
Ngunit ang hindi natin alam, ang panibagong daan pala na yon ay ang daan patungo sa panibagong pagkakataon upang sumubok at magmahal muli. Hindi man natin palaging nakukuha ang mga gusto ayon sa plano. Tiwala lang sa Panginoon dahil may mas maganda itong plano para sa atin. Never rush in love, for it never runs out. Let love be the one to knock on your door so that by the time you start to feel, you'll know it's real. And it can be in God's perfect timing and God's willing. Malayo ka man, mahal, lagi mo tandaan, hindi magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang.